Manong Andres, pay sino takadwam, tatak lang makita, damot bisngay na. Gusto sa banat mo bingay. Kabudingan pa ila. Ako uyawin kaya mo patal sa lang kap. Pay nakapagpidudam takadwam Manong Andres. Di benata, bin crudo. Muswante data kita man ay tatunan ay. Di ka mabutang. Akong pakialam ko, rin na ikulong ata. Siguro natagbad di ubing ata. Hindi ka mo lang nauyaw-yaw. Kaya mo panalpakan ka. Padasa ma, kaya't mo na yung nagtabis ngay tangiwat mo. Ulit naman yung bagam. Kaya mo si Pangulog tangiwa mau. Sumipat ka no kayam. Andres, tigilan nak. Lumaban tila kay tubingan. Ikakato yan, mura may kulungan kaon. Puro kasaw. Ala, fight! Rico. Nay, ayam sa nga talaga na. Kaya mo patasin tan.